for Miss Jody. So, Miss Jody, alam naman natin lahat na very vocal kayo about your faith. I mean, on Twitter, I actually follow you. Marami kayo tweet about it. So, what made you decide to accept this project? Medyo controversial siya sa aspect na yun about the faith. Unang-una, nung pinadala sa akin yung script, ang una kong naisip, parang it's so interesting because it's something that I have never done before. Kasi nakagawa ako ng ibang mga horror, pero ito yung actually na magpo-portray ng babae na possess. Oo. And I think siguro yung challenge din na present yung script. And at the same time, for me naman, parang hindi ko naman siya nakita na may conflict doon sa faith na pinapractice ko. It's actually a good platform for me to really show, God's love na in the time of darkness, His light shines the brightest. Thank you. Kahit in person, may quotable, may tweetable quote. Okay, who would like to ask the first question? Can you state your name, affiliation, and... First question is coming from, it will come from Nestor Cuartero of Manila Bulletin and Tempo. Hi, Mr. Nestor. Hi, Romy. Jody, was it difficult for you to do a role like this, considering that nakakatakot yung mga ganyan roles, what happened to Linda Blair and all that, all those actresses who played possessed women in films, no? What were your fears before you shot this film? I've heard stories about actors who portrayed mga demon-possessed characters, and yes, kung iisipin mo, nakakatakot na. Physically, unang-una, nakakapagod po talaga yung role ni Clarita. Hindi madali. Masasabi ko na sa lahat ng ginawa kong role, siya yung hindi ko na uulitin. Never again. No, because it's really, really very hard to portray her role. Alam mo na sa totoo lang, yung dalawang bagay lang din talaga, or verse, yung kinapitan ko while doing Clarita na when God promised that I am with you always, and the one who is in me is greater than the one who is in the world. So yun yung naging anchor ko, doon ako naka-ground. Kaya, eto, natapos natin yung pelikula ng maayos, na walang naging problema. Walang cases or intimations of demonic whatever. Let's say a demonic oppression, something like that. Siguro po, paramdam or... I don't know if, if there were moments dun sa film na dinout ko mismo yung kakayanan ko na gawin yung pelikula. And I would get, parang, anxious na parang, kaya ko ba talaga itong gawin? Na may mga times na parang ayoko na. At alam niyo rin yun ako lang maiyak-iyak na talaga ako. Yun, sige, yun lang po. Nothing really major. Thank you. Thank you. Thank you, Mr. Nestor. Sino po gusto mag-microphone po? Yeah, the question is for Father Salvador. Pang horror movie na ito at saka sa pelikula to. Yung, hindi ko naman kung ilang horror films na nagawa ko, no? But for the longest time, I was part of Okatoka. And I worked for about 6 years. Dito, sa film na to, nung in-offer sa akin to, sabi na may dalawa akong friends who are very religious. Sabi nila, every time you go to the set, you pray. That's what I did. Ang saya sa set namin. Sobrang saya kami, kahit na ang hirap-hirap. Maalikabok, mausok, mainit. Lalo na the past 2 months, 3 months, sobrang init. So, pag shoot na kami, masaya. Kahit na mahirap, but we were all very happy working together. Knowing na we have a good project, good material, kasi napapanood namin after a take, napapanood namin, and feeling namin maganda siya.
Hindi naman ako sumisip-sip. Direct Derek. Ang galing mo. Yeah, another question. Para sa isang actor, Ricky, anong challenge ng horror films compared sa mga pelikulang drama or comedy? May naiiba bang challenge ito sa isang actor? Well, in this particular film, we were asked to deliver lines in Latin, prayers in Latin, so we had to really memorize. It was a good thing we had somebody on the set and explain sa amin the meaning and how to pronounce it. Yun ang isang nakakaano kasi, you're saying a different language, delivering a different language with conviction. So I think that's quite challenging for me. And at the same time, the film is very physical. Nakakapagod. Kaming mga pare, nakasutana, doble-doble, may polo sa loob. Sa totoo lang, after every scene, hanggang medyas pasa sa pawis. Yung ganun ka physical, kahit nakatayo lang kami, meron na kaming nararamdaman. But again, it's fun and we're very proud of this film. Yeah, thank you, Ricky. Direct, ano ni-expect mo sa mga actor mo sa isang horror film, generally? Well, ako kasi, I always, for me, yung paggawa nila, yung kumbaga yung craft nila, I respect it. Kaya, binigyan ko sila ng laya kung paano nila i-interpret yung characters nila. So, usually, yung ginagawa ko, di ba, pag nalalaman naman nila yun na after the first take, and then kung meron akong comments or observations, doon ko pala sasabihin. Pero before that, hindi ko muna explain because I do know naman din ang kinas namin sila is they are more than capable para gampanan lahat ng characters nila. What is rewarding working with the likes of Ricky Dap? Sobra. I mean, masarap siyang katrabaho. Hindi ako nahirapan. Actually, sa lahat sa kanila, wala naman ako nahirapan sa kanila. Sobrang open to the ideas and then at the same time collaborative naman din kasi yung naging approach namin kung paano namin gagawin yung bawat eksena. So kapag may question isa sa kanila, they would ask and then at the same time minsan sasabihin ko sa kanila, ito kung ano gusto mong atake, kung paano gusto mong gawin dyan sa character niya, it's up to you. Ayan, si Jodie, alam niya yun. Binigyan ko siya talaga ng freedom to do what she wants to do. And then, kapag ano na doon ko sabi, sige, baka we could ask something like this. Pero kung paano niya atakin yung characters, each one of them, kumbaga, nasa kanila lahat yun. Thank you. Interesting kaibahan ng experiences niyo po, no? Si Direk, walang kahirap-hirap. Tapos yung actors, sobrang nahirapan kami Actually, dito. sila yung nahirapan. More than me. Ako kasi titignan ko yung monitor, yun din, mag-comment ako, magre-revise ako eh. Sa kanila, sila yung nandoon, sila yung nakasalang sa ilaw. Physically, Jeremy Lea from Pet Exactly. Direct, pwedeng konting background sa story nito na sabi nga kanina, unang kumbaga official na 1950s pa ba ito? Na kumbaga possession sa Pilipinas. Kapag nakuha yung story rights. Actually, nag-start to, nung pinitch namin to for sa ABS-CBN Films is nung ginawa namin yung research, kasi napansin namin, ang daming headlines international na ang taas ng number of the involved possession, especially in Europe. Parang there was this headline na parang nakalagay 500,000, 800,000 on rising. And then, may isang headline na nung nakita namin na nirelease ng New York Times na for the first time after how many hundreds of years, binuksan ulit ng Vatican ang Exorcism College. Yung Exorcism College na which is ang ano lang nila is magturo kung paano dapat gawin ng isang pare nag-exercise. And nitong ano lang, kamakailan lang, I think that was 2 weeks ago, inopen na nila to non-Catholics. So even other religions, if you want to study kung paano namin ginagawa, open na din sila. Kasi ang sabi nga ng Vatican, parang ang taas ng numbers, kulang sila sa priest. Tapos noon, after noon, I did a story, a documentary before, a news magazine show for a network, for GME.
Which is yung backstory ng Clarita. So I did that. I used to work with GMA kasi for more than a decade. So nung binigay sa akin yung storya, doon ako nagka-interest kasi nung inaral namin yung storya niya, first time na recorded siya. Tapos noon, ang dami mong questions na gusto mong masagot. Tapos nung syempre, nung time na nire-research namin, natuklasan na namin na parang lumabas pala siya sa headlines, hindi lang dito sa Pilipinas, kundi sa ibang bansa na hanggang US, hanggang Europe, even London, may headline siya. So, binabantayan nila yung storya. So, ganun siya kalaki. So, parang for me, something na, di ba, na ganun kaliit na storya na lumaki na buong mundo, na nakatutok na doon sa storya, I think it was something na it developed. So, I talked to my writers sa Senon. And doon nagsimula na parang, sige, what we can do about this, kung paano natin pwedeng gawin. We gather all the research materials and then we have consultations also to the mga pare na kumbaga nag-exercise talaga in the process na pinagdadaanan nila. We have some problems along the way because one thing is, this is 1950s, we have no idea kung ano ginagawa ng mga pare ng 1950s. Doon lang namin nalaman na nakatalikod pa ang pare sa mass, mga bagay that we have to follow that period na nga siya. And naging interesting siya on our part na nabuo namin yung story because of that. Okay. Nagkwento na kanina ni Kuya Ricky yung hirap niya sa doing this movie. Sina ano naman, Bromnick, Aaron, sa Pasien. Kung ano yung mahirap sa paggawa ng movie. Si Alisa. Well, ako po nahihirapan rin po talaga ako kasi buong buhay ko po hindi po ako nanood ng horror movie. So, I really have actually even yung reaction I had a hard time with the intensity of the emotion. Kasi, ang rule ko po kasi is, if may ma-feel man akong ghost, hindi ko siya i-mind. Kasi if I mind it, pag-feeling ko, mas lalo siya magpupulang ka. Kaya hindi ko po talaga alam how I'm supposed to react pag takot. Kaya I spoke to Direk and then he really guided me po talaga. I really wouldn't have been able to do any scene without him and his guidance. And ginawa ko po yung mga homework ko na pinagawa ni Direk para nga I'll understand my character more and so I can deliver in what's asked of me for this role. So, itong si Emilia, ang namin yung gustong malaman. So, it's such a nice role and I'm so grateful that I had the opportunity to play Emilia's role and I can't wait to see it kasi hindi po namin rin nakikita yung buong film. So, we're so excited. Nahirapan ako, Pris. Hello? Yeah. Ang hirap pala mag-play ng Pris. Sobrang may mga specific movements, may mga specific gestures ang pare, lalo na pag nasa simbahan o nagmimisa. But at the same time, doing a character of a Pris, it's really hard for me to play or to portray at first. Pero when I asked Direk, so I told Direk, what if kung gagawin ko siya na ganito, ganyan? Because Direk is open for suggestions naman. And if it's legit naman and it's real and can be shown in reality, why not? Sasabihin ni Direk, gano'n. At ang grabe, parang very stiff din sa may mga times na stiff na parang kailangan proper ka. Kailangan pati yung pagsasalita mo proper din. At ang isang pinaghandaan ko rin dito sa pelikulang ito, siguro itong buhok ko na pinauso ko yung Kimpi. Thanks to Sir Kimpi De Leon. Para lang maiba kasi yung mga past projects ko kasi short hair ako dun. So sabi ko, gabayin natin. Papalit ako mag-iba ako ng buhok dito. Then thank you dahil sa guidance din ni Direk when it comes to script or revising the scene na somehow pinagbigyan din niya ako. Some part of our scenes with Direk Ricky Davao, nagkaroon kami ng freedom para magkaroon ng dito ng saysay yung mga eksena o mabigyan ng hustisya yung mga eksena namin. At gano'n din, lalo siyang napaganda rin somehow. At ayun, mahirap talaga
kailangan kang magkaroon ng mahabang pasensya sa init, pasensya siguro sa pag-iintay, pasensya, minsan may mga technical problems na nangyayari sa set. So, ayun, all in all, natapos na namin. We're all happy to finish this movie. And ayun, inaantay na lang namin talaga yung araw para may palabas ito nationwide. And I'm really excited for this movie. Salamat po. Ako actually, enjoy lang ako. Hindi, I enjoyed working. First time I worked with Jody, and she's such a fun person to work with. No? Napaka-gaan kasama. Si Derek, hindi kasama ko na before. Si Jody, sarap kasama kahit pagpasok niya kagad niya. Actually, nagugulat pala. At saka, Kuya Roms, very professional po lahat. Lahat ng mga katrabaho, lahat ng nakaupo dito, saludo ako sa kanila dahil lahat sila professional sa trabaho. So, enjoy lang talaga. And siguro kung meron mang preparation na ginawa, it's just that I had to check a little bit kung ano ba yung mga lalaki nung panahon nila, nung 50s. No? So I had to play the character the way I wanted to play it also. I asked the director, pinayagan na ako, and hindi ko binasa yung script. I have to admit that part. Nung sinabi lang sa akin na we're doing Clarita, it's a horror film, it's the first recorded diabolical possession in the Philippines during the 1950s. Sabi ko, game, tara. Saya to, diba? Tapos yun, like Jody would do, I think, wrapping yourself up in prayer before going to work is very essential. Ako naman, I write kasi going to work anywhere. So, yung pagmumotor, yun na yung prayer time ko. So, pagdating ko sa set, medyo mahaba-haba na yung dasal ko. One thing I like is that during work, kahit na alam namin technically everything that's going on, nararamdaman namin yung takot. In a sense. Titingnan namin yung set, titingnan namin yung nangyayari sa eksena, at naisip namin, anak ba kung nakakatakot pala to? Ganun. And so that's very good. Kasi kung kami na gumagawa ng quote-unquote magic sa likod, sa harap ng camera, hopefully, yung mga taong manonood, mararamdaman nila yun, mas mataas pa kaysa doon. Kasi hindi sila parte ng paggawa. Diba? Manonood lang sila. And so, I really enjoy doing this project. Thank you, Derek. And thank you to everyone who made the experience so wonderful. Thank you. Meron pa po bang tinatanong? Naniniwala ba talaga kayo sa demon possessions? Or naka-experience na ba kayo? Nakakita na ba kayo? Mga tipong gano'n. No, thank you. Or pwede din naman sabihin natin na experience nyo na yung possession, yung demon possession through anxiety, depressions. Pwede. Kasi di ba, pwede din naman. Sabi nga nila, one of the greatest victories of the enemy or of the devil is to make people believe that he doesn't exist. Wherein, nasasabi mo na, hindi, normal lang yan, hindi, okay lang yan, hindi pasabi yan, or whatever. There is a devil, and if there is a devil, then he has his minions, yung mga demons. To make yourself believe na walang ganon would be to put yourself in a position na mas madali, feeling ko mas madali kang kasugat. Kasi hindi mo siya tinatanggap na gano'n eh. Diba? I've never personally experienced anything like that. I've heard many stories, some of them from people I know. And like you said, there are many forms. No? I think depression, rage, unforgiveness can be some form of, maybe not possession. Kasi stages naman yan eh. It doesn't really happen kagad. First is infliction, and then there's manifestation, and then there's possession. So if you feel na anything that doesn't go right with your nature or anything that separates you from other people, I think that's also a call for going back to prayer. Mr. Rita. Well, yung nabanggit niya na rage, yung isa, pare, galit ako, naposes ako.
Diba? May ganun term. I think, Hindi mo paningin ko parang gano'n. Oo, may ganun nangyayari. But again, kung malakas naman ang faith mo, babalik ka doon. Hindi ka ng tulong. Yun. Tungkol naman doon sa supernatural, hindi ko masabi, pero may mga ilang beses akala ko minumulto ako. Hindi ko masabi kung minumulto ako o dream. Yun na nakaka-experience ako ng. Like when my mother died, siguro I was about 9 years old. Tapos bigla akong nagising, umiyak ako na yung mami ko lumapit sa akin, natakot ako. So hindi ko alam if it was a dream or totoong nandun siya. Hindi na klaro sa akin yun yung mga ganung bagay. Tapos minsan, sa ibang locations, natutulog ka sa kotse, biglang magigising ka na parang there's a demon or a monster eating yung magigising ka. Ay, ano pala, bangungot. Yung nangyayari yun. Tapos pag pinikit ko yung mata ko, bumabalik ulit dun sa dream or dun sa pangyayari yun. So it's quite scary. So nung several years ago, may mga moments na talagang the whole night hindi ako nakakatulog. Kasi natatakot na akong ipikit kasi makikita ko ulit. Baka matuluyan ka. Ha? Baka matuluyan. Oo. Yun. Jokes. Yan. Naniniwala ko ba sa ganyan? Ako kasi naniniwala ako. And yun nga, hindi man siya possession, but it can take, in the form of, an oppression. Diba? I totally agree with what Kuya Romnick said about it. And of course, also, the scripture tells us that our battle is, with the principalities and the authorities and the spiritual darkness. So doon naman ako naniniwala. And yeah, that's all I have to say about it. Direct. Oo, naniniwala rin ako. I mean, hindi. Experience mo? No, hindi naman. Hindi ako na-process habang nagdidirect na process. Hindi ko siya na-experience, pero naniniwala ako doon kasi in terms of faith, yes. And I think siguro malapit na siguro is yung pinagdaanan ng buong project. Kasi it's not an easy project. Hindi siya naging ganong kadali yung pinagdaanan ng staff and ng buuin yung proyekto. It took us more than a year just to finalize the script, the material, and to gather all the right people para lang mag-stick dun sa project. Wala namang intervention kung kaya tumagalo sa akin. Supernatural na nararamdaman namin. Wala namang ganun. But there are things na alam mo na parang matutuloy pa ba to or hindi na ba siya matutuloy or is it worth it pa siyang gawin kasi sa dami ng problemang sunod-sunod na inaharap ng project. Yung ganung bagay. Kaya meron ko share o you're good? Naniniwala po, pero ayoko na maniwala pa. Matatakotin ka, no? Hindi naman eh. Nakakatakot din naman talaga kapag demonyo na yung mga nangyayari sa paligid mo o nararamdaman mo. So, as much as possible, hindi ka na lang ng tulong sa akin. Dadasal ka. At para iiwas ka din sa mga masasamang bagay na pwede mong gawin o masasamang salita na pwede mong sabihin. So, ayun. Siguro supernatural. So, maalala ko 8 years old. Naglalakad ako doon sa chapel namin. Naghahatid ako ng beer doon sa uncle ko. May pagitan ng isang parang 5 steps siguro na talahin. Paglagpas ko doon, before doon, pinakita ako matandang parang naglalakad. So akala ko, expect ko parang naglalakad lang ng matanda. Siguro nag-exercise sa gabi, papatulog. So sa pagitan ng after ng talahin na yun, pagkalagpas ko, nawala na siya. Tumakbo na ako. Ayun. Hawak-hawak ko naman yung beer, pero yung chinelas ko wala na. Oo. So yun yung experience ko. Ganun ko si Alisa, wala no? Kasi hindi ka naman yata naniniwala. And actually, kaya nga po ko to because my friend,
may kakilala po siya na parang mga 12 years old, na classmate niya po. And then, there was a time na they were in school, and then, true story to, I promise I'm not making it up kasi takot nga ako. So, yung ulo ng friend, basta parang nag-360 siya, then 180 na turn. So, and then, pero kasi, there are stages nga po kasi daw talaga in possession. So, that student, parang early stage pa lang siya. So, kaya nga I'm super takot din kasi I know it's real. I mean, we all know it's real, kaya nga nagdadasal kami bago pumunta. And talagang nakakatakot po yung set namin. As in, alam niyo direct yan, dito. Nakatakot po talaga. As in, oh my gosh. I'm sure kami nagsisigaw sa premiere night. Tayo rin naman. Jokes, ano yung pinakamahirap? Kasi parang madali lang magpakilig, di ba? Mahirap, madali lang umiyak, di ba? Madaling mag-action minsan. Pero parang, ano yung pinakamahirap na ginawa mo sa pelikula? Pinakamahirap? Lahat. Hindi, totoo talaga. Kasi lahat, pwede na nga ako maging stunt woman pagkatapos nito. Pag napanoodin nyo, as in, sabit dito, balibag dyan. Kasi wala siyang double. Most of the major scenes na ginawa doon is siya yun mismo. At saka hindi mahirap yung ginawa ni Jody. No? Poses, nagagalit. Pagkatagalog, biglang magje-German. Tapos magfe-French, tapos magla-Latin. Madali lang. Habang nagagalit, umiiyak, natatakot. French, Latin, German. Madali. Last na lang, tanong ko lang kayo, meron ba? Okay, yun na yun. Sino ba si Clarita, direct? Ano ba siya? Di ba, wala bang maghahabol ng audition niyo? Yes. Nasaan ba siya? Si Clarita. Introduce yourself, Clarita. Nasa likod niyo po. Nasa likod niyo. Nag-German ako. Clarita Villanueva is, galing siya ng province. Hindi clear yung buong records niya eh. Basta galing siya ng province during the, it was 1953 summer. Tapos pumunta siya ng Manila, tumira siya sa may Malate area, Ongpin area, Nakil. Tapos po doon ay, nung tumira siya doon, hinahanap niya yung father niya. Tapos noon, hindi clear kung prostitute pa siya or napagbintangan siyang prostitute. O nabagaan siya. O nabagansya siya. Yun ang hindi clear dun sa records. And then, nung nakulong siya, doon na nagsimula yung possession sa kanya. Actually, nung before pa, nagsisimula na. Pero, kumbaga, mas naging clear during nung nasa loob na siya ng kulungan. Kasi may isang parang presko na nangyari. And, nung presko niya ni Mayor Lacson, lumabas yung mga bite marks sa kanya. Nung demon. Pagkatapos po nun, actually ito rin, nung time kasi na nag-shoot kami, one of the location na kinuha namin is yung na kung saan kami nag-shoot is yung nagbabantay nun, yung may-ari mismo is the apo ng judge na naghawak ng kaso ni Clarita Villanueva. And siya rin mismo pinikwento niya ng time na yun na parang actually nung pinikwento ka ng mother ko yan, nung time na hinihearing yung kaso in the middle of the case, bigla na lang siya sinaliban doon. Kaya hindi makalulumutan niya ng nanay ko. Until now, tapos nung sa history pa ni Clarita is, syempre nawala na dito kumbaga napalaya sa kanya yung demon. And then, hanggang doon lang naputol yung home story niya. So, may mga, syempre, hindi namin mabuo yung, kumbaga, the whole story. And for cinematics and creative purposes, may mga dinagdag din kami. Pero, we asked for original transcripts ng mga exorcist talaga na kung ano yung experience nila and based dun sa records nila na nangyayari sa isang possession. So yung mga pinaggagawa niya at yung mga pinaggagawa nila, yun yung mga parts na yun, kumbaga pinag-combine namin lahat-lahat. Kasi hindi lang po. Like, ano yung bagansya? For the benefit of the millennials. Thank you. Ano yung bagansya? Ititingin na kami ng araw na okay. Tumatambay. Yung pala yun. Okay na po. Okay na. Ay, mamamatay tao ba siya? Kasi yung sinabi ni hindi siya mamamatay tao siya. May pinatay. Kaya ba siya naghihiling? Kasi May mga, kasi yung time na yun, meron siyang tatlo or, actually it's more than 3 na doctors to sa na mga tagito na mga personal na doctors ni Clarita Villanueva
na nung time na inahawak yung kaso niya, is sunod-sunod yung mga balik. In the middle of the case. Parang hanggang to the point na natakot na sa kanyang mga doctors. Kasi di mga naman na sunod-sunod lahat kayo doctors ng isang pasyente, no, na sinasabing na co-possess during the 1950s. Yun, natakot sila. Sige, baka bibigay mo ng lahat yung kwento. Thank you. Thank you po. Please state your name, affiliation, and kung kanino Hello, po. I'm Danny. Right for Ematen, Hanaw. Direct, wala kayong na-locate na kamag-anak ng Clarita Villanueva? Wala talagang records na afterwards? Did she die in prison or what happened to the case? Wala po kaming nakuha, nung ginagawa namin yung documentary, wala po kaming nakuha na kamag-anak na still na nag-exist pa. Ang pinakamalapit na nakausap namin is yung spokesperson ni Mayor Lacson that time. Siya na yung, kumbaga, dahil natutul siya, staff siya ni Mayor, siya na yung nagbigay ng, kumbaga, kung ano yung nangyari. Did you ever see a photo of Clarita? Does she look like Jody? What does she look like? May mga hawak kami pictures, pero ang hirap kasi ng ano yun dahil ang labo na ng copies eh. Oh, actually, kahit research namin, yung mga pictures na nasa National Library, malalabo na eh. So hindi na oh yes. And then at the same time, may mga materials na from other networks, for example, from BBC, na hindi kami pinayagan makuha yung materials kasi nasa archives na nila. Yun. Okay. Next question. Hi, Clarita from Manuel Tuloy. Tanong ko lang, for Jody, kasi this is your first possessed role, di ba? So, kamusta naman yung prosthetics? And kano kahirap nga yung mga stunts dahil sinabi niya ni Direk, it's very strenuous. Well, mahirap yung prosthetics ni Clarita kasi may mga levels din siya. Buong body ko covered ng prosthetics and particularly yung face ko hanggang neck ko. Before nilang in-apply yun, kailangan muna namin magawa ng face casting. And claustrophobic ako. So kailangan lang takpan ng plaster yung buong face ko na ang hole lang na meron is sa nose para makahinga ko. Na nandun sila direct, na ang dilim-dilim, syempre wala na akong makita, hawak nila yung kamay ko. Just to let me know that, I'm not alone, they're there, ganyan. Kasi nasa stress na talaga ako. And then, pagdating naman sa shoot, isa't kalahating oras para lang gawin yung prosthetics niya sa face. And hindi lang yun kasi meron pa siya sa back, sa arms, sa legs, yung fingers, so buong katawan. Hindi talaga siya laging madali. Umuwi ako every shooting day ng dugyot. Yun po. Tapos napansin din namin may levitation scene, so nakakarnis. Isa pa yun. So sinabit nila ako sa taas ng ceiling, hinarness nila ako ng pabaliktad. So, hindi naging madali yung proseso. Pero dun sa rushes na nakita namin, very rewarding. Thank you. Thank you. For Direk naman, actually, marami na rin tayong collection ng possession movies from international, pati na rin sa local kasi meron din tayo recently. So, anong sa tingin mo magiging edge na Clarita among all of the other possession movies? For me, yung pinakamalaking edge ng Clarita is that more than anything else, this really happened. And kahit dun sa mga dinagdag namin ng mga parts na hindi na siya nangyari talaga kay Clarita Villanueva, actually happened. Kasi kinuha namin siya for actual transcripts natin at records ng mga pare na nag-exercise. So, yung buong material niya, kumbaga, lahat yun, nangyari siya lahat. It's just na hindi lang kay Clarita, may mga iba pang tao. And then, at the same time, sabi ko nga kay Judy nung isa, parang may always dream na kapag kung gagawa man ako ng horror movie, at the end of the film, it should be positive and something na merong matututunan yung audience pag uwi. And yun talaga yung naging goal namin na kung paano namin sinulat yung Clarita na nung sinulat namin script at nung ginawa namin yung pelikula na hindi lang siya na yung tipo
sige, tatakutin namin kayo. And then paglabas nyo ng isanan, wala namang kayong bit-bit. Yun. Thank you. So what's the lesson here? What's the Inspiration. lesson? Kailangan niyo pong panoorin. Si Sir Nestor ay bigyan po natin ng microphone. Ayan, ano ba yung lesson. So what's the lesson? lesson? Iba-iba eh. For me, ang lesson nung buhay ni Clarita is that after all what happened to you, na lahat ng pagdadaanan mo paghihirap, there's always God. Meron kang panghawakan. And kung akala mo lahat ng tao iniwanan ka na, meron at meron babalik sa'yo. So it's prayer. Gandang ano talaga niyan, topic of discussion. Meron pa po bang gusto magtanong? Meron pa po? Anyone? Ay, sige po, sir. Ay, yung mag-microphone po tayo. Ayan. Yeah, speaking of lessons, what did you learn from doing this role after finishing the project? Anong palagay mo ang nakuha mo sa project na to as an actor? You know, yung Espiritu Santo yan. Miserere me Deus, magnum secundo, misericordiam tua. Was it your first time reading kaya priest? Hindi naman. No. First time ko matagal na sa isang play. Sa isang play. Tapos nag-Padre Pio na rin ako sa play. But first time ko naka-experience ng exorcism. Yung nasabi na rin, yung lesson talaga is kailangan yung faith mo matibay ka. At saka dito meron may panggit na you have to understand and believe na meron talagang kalaban. Na meron talagang demonyo. At alam mo meron gano'n. Alam mo yung kalaban mo at ano yung kalaban mo. Yeah, last two questions. Ilan years ka na showbiz, Ricky? Thank you. I started 1980 eh. 1980. 3 years old ako noon. So, Yeah, so sa dami ng taon na yun, sa palagay mo, sa karanasan mo, what does it take to be a good actor? Well, it's loving. Of course, para maging artista ka, kailangan kahit paano meron kang talent para umarte. Tapos pangalawa, you have to be willing to learn more. At kanina, actually, napag-usapan namin sa table, ang isa sa mga sikreto ng longevity ng isang artista ay yung mahusay makisama. Madaling katrabaho. Kasi meron magagaling na artista pero ang hirap katrabaho. Doon ako magtatrabaho sa mga magagaling na artista o kahit hindi magaling na artista na masarap katrabaho. Sino ba? Who are willing to learn. Teka na ba sinasabi? Sige ka ng lima. Itago natin sa pangalan. Line ad. Pero Ricky, tanong ko lang, ano yung bilang director, anong natutunan mo sa mga newbie na considered newbie ka, o young directors? Young directors. Unang-una, kay Direct Derek, yung word of honor. Alam mo, every time I see him, wala siyang pinabanggit. Ricky, trabaho tayo. After a few months, uy, may gagawin tayo ha. Hanggang sa, dito na ako. Yung talagang thank you ha. I think he fought for me or he thought na, he thinks na bagay talaga sa akin yung role. Yung word of honor ng isang director. Tapos, technically, alam niya yung gusto niya, alam niya yung vision, kinikwento niya sa amin yun. At ang isa pang magandang trait sa kanya na I think nagagawa ko naman yun, kasi artista ako is yung respeto niya sa mga artista sa amin. Na pinagbigyan niya kami, nagawin ko ano yung gagawin namin with his guidance. Kumbaga, ito na lang, okay, bawas dito, pero kasi yung eksena susunod, ganito, bigyan mo ako ng another. At ano naman yun?
Pero marami siyang gustong gawin eh. Maraming ibang ideas na bago. Yun ang importante. Na sa aming mga